Habang ako'y naglalakad pa uwi mga kagapay, nakita ko si tatay na nag-aalok ng kanyang paninda. Pero sa dami ng dumadaan, napansin kong walang bumibili sa kanya. Dahil hindi na obligado ang mga tao dito sa Maynila ng pagsusuot ng face shield. Kaya agad ko itong nilapitan si tatay para makausap. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, mga kagapay. Isang mapagpalang hapon mga kalingap, kagapay. Dito po tayo ngayon sa Manila. Ayan. Ngayon po may nakita kaming chef po yung bibigyan natin ng munting ayuda. Ayan. Kausapin natin siya, nakita namin nagbibinta siya ng face shield. So alam natin ngayon, dito na ngayon sa Manila wala nang, hindi na gumagamit ng face shield. So ito, kausapin natin. Magandang si hapon tatay. Anong pangalan mo tay? Akya. Akya? Taga saan ka? Quiapo. Taga Quiapo. So ano yung binibenta mo? Yan lang talaga. So ngayon ilan yung nabenta mo ngayong araw? Wala. Kasi ngayon tay, wala nang masyadong bumibili nito kasi inalis na yung paggamit ng face shield. Kahit kami kanina hindi ko na ginamit yung sa akin. So ngayon ano yung plano mo na ibang ibibenta mo ngayon, hindi na yan mabenta sa ngayon? Ano po? Ano pa ba yung ibang binibenta mo maliban dyan? Laruan. Mag-ano ka na lang ngayon, siguro may suggest ko ngayon, siyempre December, yung mga laruan ng pangbata na umiilaw. Oo. So kasi Christmas ngayon. Ilang taon ka na po tay? Ilan? 24? 24 ka? Hindi, yung totoo. 24? 42? 42. Naano ko dyan Naano ko. Yan, so may ilan yung anak mo? Isa lang. Ay, isa lang. Ngayon, nandyan pa rin yung asawa mo. So bali, mag-isa ka na lang ngayon at saka yung anak mo. Nagre-renta kayo ng bahay? Rent ko ng bahay. Magkano yung renta niyo sa bahay? Ha? 2,000. 2,000. Ayan, so ilan yung nag-ano ka, ilan yung kinikita mo araw-araw madalas? 400. Yung sariling income mo na yun, wala na yung mga kumbaga yung puhunan, income na yun. Ayan. So tay, ilang taon yung anak mo? 30. Malaki na? Lalaki, babae? Pero hindi pa nag-asawa. Bata pa yun. Ay, 13. 30. Ayun, 13. Naano ako kasi 31. Tapos lang yung agwat nyo. Ayan, so
Dito ka ba lagi nagtitinda? Kagabi nandito na ako. Ah, Quiapo. Paninda na yung mga Ay, doon pala yung Quiapo, no? Ah, medyo malapit-lapit lang. Ba't hindi ka doon sa Quiapo nagbebenta? Hmm. Hindi na kami kagabi. Mga natin punta kami. Nagtitinda kami yung mga laro. Hanggang anong oras ka dito nagtatambay? Ay, anong oras ka umuwi pag gabi? Kagabi, mga tapos yung buwan. Laro dito. Ah, okay. Ano nga yung ibibigay natin kay tatay. So, tay, ito yung ibibigay namin sa iyo. Munting lang yan, kumbaga munting tulong, may bigas na diyan, saka biscuit, kape. Ayan. Yan lang po yung sa ngayon, yan po yung mga kaya kong ibigay sa iyo, tay. Ayan. Maano po talaga ngayon mga kagapay kasi kailangan nang magpalit ng paninda ni tatay kasi itong face shield wala na, inalis na ngayon dito sa Maynila, so hindi na siya mabenta, so kailangan magpalit ka na ng ibibenta mo, tay. Yung laruan na lang, yan yung iano mo ngayon kasi siyempre Disyembre. Ayan. So baka may gusto kang sabihin sa mga tao. Wala. So yun po mga kalingap, kagapay. Ayun po si tatay, siguro kasi matipid din siyang magsalita. So yan, sana may makatulong din sa iyo, tay, na kahit magbigay man lang ng munting puhunan mo. Ayan, ipag-pray lang natin na may magpaabot ng puhunan mo, tay. At yun po, si tatay po may anak daw siya na isang babae. Nag-aaral ba yung anak mo? Hindi. Nag-aral kasi tumigil. Tumigil. Bakit tumigil? Yung sa lockdown wala na yan. Nung nag-lockdown. Pero hindi ba siya nag-online class yung sa Moodle? Hindi na bintay. Pero ngayon hindi na siya nag-enroll itong nakaraan? Hindi wala eh. Yan po. So mahirap din dito sa Maynila kung kinikita mo lang 400 sa isang araw. Mahirap yan, tapos nagre-renta ka ng 2,000 sa isang buwan. Maliit lang din. So yun po, tay, maraming salamat, tay, sa munting oras. Ayan, sana makatulong din yan sa iyo. At syempre lagi po tayong mag-pray na may mga blessings pang dumating sa atin. Ayan. Ayun po, maraming salamat, tay. Pwede ka na pong magtinda dyan. Ayan. So yun po mga kagapay, si tatay ay nadaanan lang namin dito. So napansin namin na walang masyadong sa paninda niya, at nagbibenta siya ng ilang peraso lang ng face shield. So nakakaawa kasi kalain mo walang yung 400 yun na kinikita niya, hindi pa yun yung kumbaga sakto talaga na every day yun. So yun nga, hindi masyadong si tatay, medyo mahihain din po si tatay, hindi siya mabukal na tao. So lang talaga ako sa kanya kasi siyempre ngayon hindi na mabenta yung facial. So yun, nakatira daw siya sa Quiapo, wala na siyang asawa. Buti na lang may iba pa daw siyang paninda ng mga laruan. So sana yun na lang siya mag-focus sa pagtitinda ng laruan, kasi yung face shield talaga ngayon dito ay hindi na po mabenta. So yan, dito po tayo sa Maynila. Yan, dito sa may
ano ito sa Ribulto ni Bonifacio. Yan. So yun po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating welcome po dito sa ating ano pa doon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, and sa lahat po ng Team Kalingap. Ayan, kaya pinangungunahan po ni Kuya Val, ayan, suportahan po natin Val Santos Matubang, Kalingap Rob, and sa Ate Edna Vlogs, ayan, at sa buong Team Kalingap. Maraming salamat po, and God bless po. Ayan, bye bye.